Sumainyo niyo ang Panginoon. Sumainyo niyo ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, ang Panginoon ay humirang ng 72. Pinauna niya sila ng dala-dalawa sa bawat bayan at oot na patutunguhan niya. Sinabi niya sa kanila, "Sagana ang aanihin ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Idala ninyo sa may-ari na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang bukirin. Humayo kayo. Sinusubo kayong parang mga kordero sa gitna ng mga asong gulay. Huwag kayong magdala ng lubutan, supo o panyapak. Huwag na kayong titigil sa daan upang makipagbatian kanino man. Pagpasok mo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghalinawa kapayapaan sa bahay na ito. Kung may bigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sasaka nila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit ito. Manatili kayo sa bahay na inyong tutuluyan. Kanin ninyo at inumin ang anumang idulot sa inyo. Sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap na kanyang lupa. Huwag kayo magpalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kainin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo." Ang mabuting balita ng Panginoon. Hindi po Antonio ang orihinal na pangalan ng ating santo. Ano po ang pangalan? Ano ang pangalan ni San Antonio bago siya naging San Antonio? Fernando. Kaya bibigyan po sana ng premyo. Ikinigil lang po kay Father Roro yung inyong premyo. Fernando. Siya po ay hindi taga-Italy. Hindi po siya taga-Padua. Taga saan po siya? Saan po sa Portugal? Hindi po sa Lisbon. Argentina. Siya po ay taga-Alfama. Alfama. Alfama. Kung may nakahulat, may dagdag po premyo. I-claim nyo nilang po kay Father Roro sa akin. Kung titingnan po natin, si San Antonio de Padua po ay isang ordinaryong pare o friar. Pero ang nangyari po sa kanya, siya po ay malangin po ang kanyang pananalangin. At dahil po doon, meron din pong malalim na pakipagtunggaling sa mga pagbasa, sa pagninilay, sa pagdarasal. Kaya minsan po, walang magpipreach sa kanila,
bigla nilang tinawag si San Antonio. Nung tinawag nila si San Antonio, nabighani sila sa galing mag-preach ni San Antonio. Kaya yun po yung sinasabi sa ating unang pagbasa, na siya talaga ay napakagaling magturo. Siguro yun din ang hamon para sa atin, hindi lang para kay Father na magturo, pero para sa ating buong parokya na maging tagaturo. Itinuturo si Kristo, nangangaral tungkol kay Kristo. At ikaw kung nangyari din sa kanya, naobserban sa kanya, meron doon kung kumakalustos kanyang kwarto. Yung kasamahan po niya, sumilip doon sa silipan ng ano, ng susit. At nakita nila na si San Antonio palaro ang ninyo Jesus. Maya-maya, nawala na ang ninyo Jesus. Paglabas isang ni San Antonio de Padua, ang sabi niya sa mga nakakita sa kanya, huwag niyo itong papanginig tayo ngayon habang ako'y nabuhay. Kaya po yung imahin po ni San Antonio de Padua, may bin-bin-bin-bin na ninyo Jesus. Isang tanda po, isang tanda din po ito ng kanyang kalapitan kay Kristo. Kaya kahit sa San Antonio de Padua, banayad at mahinahon ang kalooban. Malapit sa mga maliit at mababa ang kalooban. Kaya makikita natin, yan ang pangalawang katangian ng nais natin tularan. Dahil tayo nagpili man ng piyesta, hindi lang sana puro handa, puro pagkain ang ating pinagkakabalan. Ang ating pinagkakabalan, paano natin tutularan ng ating santo? So yung una, sana tayo tagapagturo. Pero bago tayo maging tagapagturo, sana tayo ay nag-aaral din, nagdadasal din, nagninilay tungkol sa ating pagbasa. Ikalawa, sana tayo din ay malapit kay Jesus para tayo ay manayag ang ating kalooban. May kahinahunan ang ating pakikitungo sa ating kapwa. Ngayon, anong koneksyon yan sa tinapay? Bakit nga ba namimigay mo? Bahagi yun talaga ng spirituality ng mga mendicant orders. Ito yung nanihingi, nanilimos. Pagkatapos nilang manglimos, ito rin yung kanilang pinamimigay sa mga nakangailangan. Pero, ang sinasabi daw po ng bandang 19th century, ang sinabi daw po, meron daw po isang may-ari ng bakery. Nawawala yung kanyang susi. At dahil nawawala yung kanyang susi, tinawag na yung locksmith, yung gumagawa, yung mga nag-aano na kukumpuni ng mga kandidato. Sinabi niya, baka pwedeng buksan, hindi din mabuksan. Ang ginawa ng babae, nagdasal siya sa kay San Antonio de Padua. Nasanay mabuksan ang kanyang bakery, yung pinto ng kanyang bakery. At ganoon nga ang nangyari. Pagdating ulit ng locksmith, bukas kagad. Ang sabi niya, dahil dito, ako ay magbibigay ng tinapay para sa lahat ng mga nagugutom at nakakailangan. Kaya nga ba, yung tinapay ay pwede natin sabihin, ito'y naiugnay natin kay San Antonio de Padua. Kaya sa likod ng simbahan, sa dami ng naimluensya ng babae niyon, ng may-ari, ng bakery, ang mga simbahan ay nilagyan nila ng mga kahon sa likod ng simbahan. At ang nakalagay po doon, St. Anthony's Bread. St. Anthony's Bread. So yung mga nais magbigay, yung mga nais magtunay ng tinapay, doon nila inilalagay yung mga tinapay. At yung simbahan naman, yun naman po ang kanilang pinamimigay. Kanina po, sinasabi ko po, walang laman ang simbahan pagdating. Pero pagdating po ng alas 9 po,
tinitingnan mo natin, ito po yung bakon ni San Antonio, St. Anthony's Bread. At kayo po yung inapay. Kakainin namin kayo mamaya. Hindi po. Tayo po sana yung tinapay na nagbibigay tips yung kapusugan sa ating kapwa. Tayo yung tinawag ng Diyos na maging instrumento niya, maging tinapay niya para magbigay ng kapusugan sa ating kapwa. Sa pamamagitan ng aral, sa pamamagitan ng kahinahunan at mabuting gawa, at sa pamamagitan ng tinapay. Yan po ang tawag sa ating maging tinapay. Simple, mayak, pero nakapagbibigay ka mo siya. Tularan po natin si San Antonio de Padua. Simple tao, may nakapagbibigay ka mo siya sa pamamagitan ng pangatawa. Sa pamamagitan ng mabuting gawa. Sa pamamagitan ng tinapay. Hindi po imposible na gawin po natin itong araw-araw sa ating buhay. At kapag ito'y ginagawa natin, para pagang pinagdiriwang natin ang San Antonio, ang piyesta ni San Antonio de Padua, araw-araw, habang ginagawa po natin ito. At makikita natin, marami magtatanong, bakit kayo ganyan? Bakit yung ginagawa yan? Dahil tinutularan natin ang aming sarili sa kanyang pangaral, sa kanyang kahinahunan, at sa kanyang malasakit sa kapwa. Happy Fiesta po sa inyo lahat.